Bumaba ng 21.3% ang kaso ng adolescent pregnancy sa Central Luzon mula 2020 hanggang 2024 ayon sa Commission on Population and Development o CPD Region 3. Mula sa 18,722 na naitalang panganganak noong 2020, bumaba ito sa 14,729 noong 2024. Mas mataas ito sa national decline na 11.7% sa parehong panahon. Sa kabila nito, nananatiling ikalawa ang rehiyon sa buong bansa pagdating sa dami ng adolescent births. Iniugnay ng CPD ang pagbaba sa mas pinaigting na pagpapatupad ng mga programa sa adolescent health and development. Kabilang raw dito ang pinalawak na reproductive health education at youth-focused services sa ilalim ng Regional Population and Development Plan of Action mula 2023 hanggang 2028. Gayunpaman, ikinababahala ang matinding pagtaas ng kaso sa mas batang edad na 10 hanggang 14 na umakyat mula 270 noong 2020 sa 445 noong 2024 o halos 65%. Ayon sa ahensya, indikasyon nito ng mas malalim na suliranin tulad ng kakulangan sa child protection at posibleng exposure sa pang-aabuso. Dahil dito, nanawagan ng CPD Region 3 ng mas pinaigting na hakbang para sa proteksyon ng kabataan, gaya ng mas malawak na access sa age-appropriate sexuality education, adolescent-friendly health services, at mas mahigpit na koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan at komunidad. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.